Papakita ko lang po sa inyo itong mga alagang manok ng aking kapatid. Ito, bagong pisa lang to. Yan. Ito yung inahin. Ayan po yung mga sisiw niya. May kakaiba dito guys na sisiw. O, tingnan nyo. Yan. Walang buhok. Walang buhok siya guys. O, parang may lahing ibon. Yan o. Cute. Tingnan nyo guys. Ang cute niya o. Tapos ayan guys, sa loob meron pa. Nagkasabay-sabay yung mga alaga namin ditong manok. Mangitlog. Yan guys, oh, hubad sa katotohanan. May ikog. Kakaibang sisiw yan guys. Ito guys, mga itim oh. Ang tataba niyan.